Hello mga ka-sunshine! Welcome back sa aking channel, and for today's video, meron po ako ulit ituturo sa inyo kung sakaling bago ka lang dito sa YouTube at hindi mo pa alam ito. As you can see na sa title, kung hindi nyo pa po alam yan, kung paano mag-schedule ng mga video nyo dito sa YouTube, yan po yung ituturo ko sa inyo. Kung paano ba i-schedule ang ating video dito sa YouTube. Yes, pwede po siyang i-schedule at yan po ang ipapakita ko po sa inyo. And pati na rin yung and kung paano siya i-set. Okay? So, let's proceed na po tayo sa screen. Okay, so bago tayo mag-start, take note lamang po, hindi po ako naka-laptop or naka-computer. Ang gamit ko lamang po ay cellphone. So, paano ba makarating sa ganitong setup gamit ang inyong cellphone? Siyempre, mag-open po kayo ng YouTube account ninyo gamit ang inyong mga browser. Kung ang gamit niyo po ay Google Chrome, Google, Firefox, Opera, katulad nung sa akin, Opera po yung aking gamit na browser. So, ganyan po, mag-open kayo ng account ninyo sa browser ninyo. And kung sakali po na hindi pa rin kayo nakarating sa ganyang setup, kahit na naka-open na kayo sa browser ninyo, mas mabuti po mag-download na lang po kayo ng YouTube Studio na app sa App Store ninyo. Yun na lang po, sakaling hindi pa po kayo nakapag-download noon, i-download nyo po yun at pwede rin po kayo doon mag-schedule ng mga video ninyo. Mas madaling gamitin. And pati na rin sa paglalagay ng mga thumbnail, ganyan, madali po change po doon, maglagay. Okay, so mag-start na po tayo. Habang nag-upload kayo ng video nyo, iset nyo po muna siya ng private hanggang sa matapos siya ma-upload. Kapag natapos na siya ma-upload, so doon na po nyo aayusin ang inyong schedule. Okay, so start na po tayo. Pindutin nyo lang po yung edit. Ayan. So, pagka-pindot nyo ng edit, dito makikita nyo yung premiere, yung private, yung playlist, ayan, yung mga tags, description, dyan makikita nyo. Kapag gusto nyo mag-premiere, i-on nyo lamang po yan. Okay? So, punta na po tayo rito sa private. Click nyo lang po yan, private na yan. And then, ayan po yung lalabas, public, unlisted, private, and schedule. Yung unlisted po, yan yung kung sino lang yung pinagbigyan mo ng link, yun lang yung makakapanood. So, isiset mo lang yan sa unlisted. Kunyari, ayaw mo makapanood lahat, yung limitado lang na tao yung gusto mo makapanood, iset mo sa unlisted. Ayan. Okay, so punta na po tayo sa scheduled. Ito po yung kung paano nyo i-schedule yung mga video ninyo. Ayan. So, pindutin nyo lamang po yung scheduled. Okay, so pagka pindot nyo po na schedule, makikita nyo na po yung date and time. So, pipindutin nyo lamang po yung date. Oops, wait. Ayan, so pipindutin nyo lamang po yung date kung kailan nyo po siya gustong ma-publish. Ayan, pipili lang po kayo ng araw dyan kung kailan nyo gusto. And ganun din po sa time. Pipindutin nyo lamang po yung time and then pipili rin po kayo kung anong oras nyo gusto siya ma-publish. Okay, so for example, yung sa akin, sinet ko siya ng November 8. And then, yung time naman, isa-set ko siya ng mga anong oras kaya? Mga 7:15 na lang. So, na yung 7:15. Ayan, so sinet ko na siya ng November 8, 2019 and then yung time na napili ko is 7:15 AM. So mapapublish siya ng November 8 ng 7:15 AM. So matik na po yun. Wala na kayong iintindihin. Ayan, ganyan lang po mag-schedule ng ating mga video. Tapos isave nyo na po. So tingnan natin, check natin kung okay na, naka-schedule na siya.
Ayan, so as you can see, naka-schedule na po siya. So, ganyan lang po kadali mag-schedule ng ating mga video. Okay, so ganyan lang po kadali kung paano i-schedule ang ating mga video dito sa YouTube. Kaya, pwede nyo nang i-upload yung mga video nyo, tapos i-schedule nyo na lang. Tapos, yun, set nyo na lang kung kailan siya mapapublish para at least kung meron man kayong pupuntahan or magbabakasyon kayo, at least meron na po kayong nakapondo sa inyong mga channel na mapapublish na siya ng pusa niya. So, yun. So, yun lamang po. Ayan, sana po ay meron naman po kayong nakuhang idea ulit. Just in case na hindi nyo pa alam. So, yun lamang po. Maraming salamat po ulit sa panonood. And, syempre, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe. And isama nyo rin po ang bell button para lagi kayong notify sa mga bagong video na ina-upload ko. So, yun lamang po. And magkita-kita tayong muli sa susunod na video. Bye!